naman eh. Hawakan Kabila. na namin. Padedein po siya para hindi siya maligo. Ay, gusto mo na Ayan si kuya. Sir. Puso ka na siya. Ayan si Sir yung mag-rentesa. Diba? Gutom yan. Basta baby one na. Palaging Pero gutom Diyos yan. ko po. O yate, yung macho mo ano. Hindi kita... Uy, pakita ka. Kaganda mong babae. Yung mga braso. Bro, ang Mercedes. Sabi ko na sa'yo, huwag kita makalimutan pag ako'y nag-ano dito eh. Malaki pa yung braso sa akin eh. O yun, Okay na? malakas na kumain eh. Ay, sexy yan. Ngayon lang yan, nagpapapayat na naman ulit yan. Na ano ko na sobrang Yan yata sa akin, ano? sugar. 120. Cook sa factory one, sa mga factory one. Ano talaga? Taiwan? Tapos sa Barin naman, head chef. O anong ano mo niyan? Mas gusto ko sa Taiwan kasi maraming Pinoy dun eh. Tsaka Sa bagay. nandun lahat yung mga pinsan. Ah, isang dali ka lang yan, makaalis. Hmm. Si Sir Ronald ngayon, nasaan na? Nag-grab yata ngayon. Ah, talaga? Grabe. Ikaw pa naman yung gusto ko sa lahat na nag-hearing test. Bakit? Kasi eto, kahit wala kang schedule, pupuntahan ka. Pero dun sa ano may skip ako. Saan? Dun sa skip. Kahapon? Kahapon? Sa Dilao? Dun wala. Wala sa Dilao? Basta pag nakita ko sa group chat may skip ako, pupunta. Ah, Kasi pa. eto, April 10. April 10 siya na. Bakit pumaspang naman po ngayon? Kasi wala, ano yan eh, laging yan, suki yan ng mga pasyente. Dito kasi yung aircon. Ah. Parang ako nung dito. Tutok yung aircon. Tutok. Tutok. Naglalabor ako. May benit ako. Gusto ko maligo yun. Mainit kasi yung katawan mo pagka sa ano, lalo na sa, may in-inject ba sa'yo? Lalo mainit yung katawan mo. Maligo no? O yan, na-hearing test na si baby girl. Hindi talaga kitang kilala nun eh. Nung, ano, Reyna Elena. Maganda ako nun. Ay, sino kaya itong baka inatuka ko? Pilido? Ito ba? Serrano? Ay, Serrano ka ba? Yumang. Yumang, hindi siya. Dito. April 10. Yung Wala tinupi mo. ko. Yumang. Yumang na lang daw. Yung tinupi ko, sir. Ayun, tinupi ko. Oh, April 10. Okay. Yumang na lang, ne. Ne. Makulit Baby yung... girl. Makulit Ah, ah. siya ano eh. Yumang yung